So yun guys, so medyo makapapansin natin napakadumi na siya. So linisin po muna natin. Medyo marami na po siyang nasaksyon na mga alikabok. Titingnan po natin guys kung bakit hindi na po siya naandar. Ito po guys yung exhaust fan, so bubuksan po natin. Ayan guys, so napakadumi po niya. Kailangan din talaga is mini-maintain natin na linisin para iwas po sa pagkasira. So 30 watts po siya. So 30 watts. Ayan guys. Ayan. So bubuksan po natin. So guys, titingnan po natin kung ano po yung naging problema. So kukuhanan po muna natin sa guys ng continuity para malaman po natin kung bakit wala po siyang power. So guys, ito usually pagka may continuity guys, papalo po siya. So means na meron po siyang supply. Guys, so check po natin kung meron po siyang power. So kaya po natin tinitester guys. So dito po man natin malalaman kung meron po siyang continuity. So pag check po natin guys, dapat siya papalo po yung tester natin. So yan guys, napalo po siya. So check po natin. Dito po natin guys malalaman kung may supply pong pumapasok. Yan guys, so check lang po natin. So yan guys, so wala siyang, yan, so hindi po siya guys na palo talaga siya. So mayroon po siyang yung thermal fuse siguro guys, yun po yung kanyang problema sa loob. So dapat papalo po siya guys, ganyan. So pag idikit po natin yung isa, so wala po guys. Yan. So ang gagawin po natin guys, bubuksan na lang po natin. So dito po natin bubuksan, check po natin yung power kung ano pong problema sa loob. So tingnan po natin dito guys sa may power supply. Yes. Ito guys, meron din po siyang capacitor. Yan. So minsan guys, pagka mahina na rin po yung takbo ng mga blower or mga electric fan natin, so minsan guys, check din po natin to. So ito naman po guys ay napapalitan. Yan guys. Yan. So napapalitan naman po siya guys. So minsan pag may problema po yung electric fan natin, so minsan guys, ito po yung capacitor niya. Yan. So ito naman po guys, pwede naman po natin mag-replace ng bago.
So buksan po natin guys yung kanyang motor. Ayan guys, so nabuksan na po natin siya. So meron lang po siya guys dito na cover, so tatanggalin lang po natin. So ito po yung kanyang pinakamotor guys, so ito yung bubuksan din po natin uli siya. Yan, so ang problema nito guys, so dito na po sa may rewind, dito sa may motor niya, busted na po yung kanyang fuse, kaya wala na po siyang supply na pumapasok. So walang supply. So okay pa naman guys yung kanyang shafting. Yan guys, so freewheeling pa naman po siya guys. Okay pa naman yung kanyang shafting. So maganda pa naman po yung ikot niya. So tanggalin po natin yung kanyang lock. Yan. So may lock po siya rito. So lahat pong may fan guys, may lock po yan. So dahil po yung kanyang blade. So tanggalin po muna natin yung mga screw bolt. So yun guys, ano po siya. So yun guys, makikita po natin okay pa po siya. So maganda po yung kanyang motor. So ang problema lang po natin guys, sa karamihan po guys, ang problema lang po sa karamihan, yun pong kanyang thermal fuse guys. So nandito po siya, thermal fuse. So yun guys, ito po yung kanyang thermal fuse. So makipapansin po natin. Yan. So ito lang po guys yung papalitan natin. Ito po kasi yung pinaka protector guys ng kanyang motor. So pag ito po ay napundi, hindi na po papasok yung power supply. So mostly guys, ito lang din yung pinapalitan natin. Yan. So tatanggalin lang po natin to guys. So kailangan guys, maingat lang po nating tanggalin to kasi baka magasgas po yung kanyang insulation, yung pinakatanso. So pagka nagasgas po siya guys, magkukos po siya ng grounded. So mag-grounded po siya.
So yun guys, so natanggal na po natin yung normal fuse guys. So ito lang po yung papalitan natin. So ito naman po guys, mura lang po siya mabibili sa mga electronics. So ito lang po karamihan guys yung nire-replace po natin. Yan, ito lang po guys, misang nabibili naman po siya guys sa mga electronics. So mura lang po siya. Yan, ito po yung thermal fuse. So lahat pong mga motor may mga protector guys. So ito yung mga pagka tuloy-tuloy po yung kuryente, pag daloy po dito, pag nasira po siya, so wala na pong supply sa motor. So wala na pong supply dun sa pinakamakina. Rewind. So since nalagay na po natin guys, so ni-replace na po natin ng thermal fuse. Guys, so yeah, balik na po natin yung cover. Natin. Kunting pukpok lang yan guys para ma-align natin. Ina-align lang po natin guys yung kanyang shafting. Yan guys, nagbalik na po natin yung pin nya. Ready na po siyang gamitin ulit.
So yun guys, ibabalik na po natin yung kanyang blower. So tingnan po natin kung pwede na siyang gumana. Ayan guys. So saksak po natin. So yun guys, so gumana na po siya. Yan, so yan.